Good morning, guys! Happy Saturday, December 2 na. Oh my gosh, 23 days na lang. Pasko na! Dali, Pasko na. Gihili ka pa rin. Maggie! Bakit? May lumipat si Maggie sa kama. Kasi nandun na si Junior sa higaan niya. Lumabas kasi. Lalaban ko ulit yung yung higaan ni Poknat, inihian ni Junior. Akong Junior na to eh. So, Maggie? Bagong ligo naman yan, guys, don't worry. Lagi ko sinasabi kasi baka may mandiri sa inyo na ano ba yan, laging nasa kama yung aso. Ganyan din, guys, yung shh, Maggie! Ganyan din, guys, yung yung na-feel ko noon kasi yung kapatid ni Froggy, si Ate Winnie, yung namatay, mahilig din sa aso yun. So kahit na aspin, ayun. Basta mahilig mag-adapt yun. So inaano nila, pinapatulog nila sa kama, as in katabi talaga nila, sa pinupost pa sa Facebook mo. Kaya kapiyaka pa sa sa kama, sa Facebook. Ano ba to ano ba tong kapatid mo? Pati ka ako aso, nasa higaan, ganun, kaya kapiyaka pa. So yun, simula nung mag-aaso kami, ganun po lang feeling kapag love ko sila. You don't care. Pero may amoy siya, guys. Kung sa may amoy, hindi naman mawawala yun sa sa dog. Pero hindi yung amoy naman na nasa labas na gala, diba? So ayun, kaya twice a week silang naliligo. Ano naman, sungkit-sungkit ka na naman dyan, Junior. Parang si to yung si Groot eh. Sungkit-sungkit ka na naman dyan. Ingit ka na naman. Gusto mo na namang nawala. Junior! Nasa labas na si diba yun? Si Groot. So kapag may nakita na talaga yan, guys, liwanag sa bintana. Shhh! Daddy, oh. Oo, si Maggie na away. Ay, tara na si Junior. Maggie. Junior, come. Pero, nagpapabuhay. Maggie. Ito si Maggie, nandito na sa kabila si si Junior eh. Maggie. Huh? Papabuhat, daddy, oh. Papabuhat, oh. Hindi na, babangon na tayo. Parang si Groot din eh. Sungkit-sungkit din eh. So, ayun nga, twice a week sila naliligo lagi. Yun, and saan na ba ako? Kay Groot. So, kapag kami nakita ng liwanag yan si Groot, mag-iingay na rin yan. Lalapit siya sa'yo, tapos pupunta siya dun sa yung sa tali niya. Alam niya na kailangan niya ng yung, ano tawag din? Yung tali. Leash. Ayun, lalapit na siya doon sa leash, tapos papalagay niya na, lalabas na. Yun. Good morning! Chika lang ng konti. Ato ka pa ba? Mami, gusto Milo. Milo para mas malakas ako po. Milo? Tinimpla? Sige. Yan. Kain ng matamis. Tapos hindi umiinom ng tubig. Yan ang cause minsan ng nauubo tayo. Ay! Good morning ka muna. Good morning, guys! Ayaw ako pakitin sa bed, guys! Uy! Pero kaya ko to, guys! Ay! Aray ko! Kaya na to, guys! Uy! Palinis natin itong malikabok na. Labas na tayo, ha? Tara na.
Let's go na. Saan naman yung tsinelas ko? Mobile pala ako guys ng Zago nung nakaraan. Ayun. May ganito na may tumbler. So kapag may laman, 31 pesos na lang yung yung tumbler. Mag-add ka lang sa sa Zago. Yung price ng Zago na binili mo plus 31 pesos. Pagka tumbler lang 36 pesos. So ayun, ilo-ilo yung yung pinili ko kasi gusto ko mapuntahan to. And alam nyo ba, love na love ko yung isa sa mga favorite na tao ko yan guys. Tao talaga yun. Dito sa Pilipinas is yung mga Ilonggo. Ewan ko, nasuswitan ako sa nila, sa mga salitaan nila. Gusto, kahit na maghapon kami mag-usap lang, parang ang sarap sa tenga ng nila, ng salita nila. Kasi mga Ilongga ta sila ate. So, ayun, day. May ihi dun day si diba? Ganda, diba? Yung intonation ng nila, yung tono. Napapitan lang ako. Ang sarap sa tenga. Same with mga Batangueña. So, ayun, ang sweet nilang magsalita. Kahit nagalgalit na, alam mo yun na parang malumanay pa rin yung nila. Yung pananalita nila. Pero itong Ilongga, di pa ako nakarinig ng galit na ito kasi sila bihirang magalit dito. Pero yung mga yung mga Batangueña, diba, talagang malumanay yung yung salita nila. Punta tayo guys sa Cartimar, mag-grocery lang kami. 8:36 pa lang, pero sabi ko dati, habang maaga, madami pang parking kasi kapag bandang hapon na, pahirap na ng parking. So, hindi pa kami nag-aalmusal mag-grocery na muna kasi bukas, parang ayaw lumabas ng bahay. Ngayon, baka pumunta ako ng store kasi kami, mag-i-encode kami ng mga product, i-input na dun sa sa cash reg. Then para malaman ko kung ano-ano ng mga product ang kailangang orderin, yung mga wala ng stocks. So ayun, and naglista na ako kasi ito pagkasama ko to sa sa grocery, napaparami yung bili ko, nakakainis alam mo yun, kahit na hindi naman na kailangan, katulad ng mga cookies, kasi si Chris hindi na siya mahilig sa cookies guys. Nako, para sa anak mo, ganyan, baon. Tapos nandun, nakatambak. Ang hirap ubusin. So, butin lang si BK din kasi hindi rin mahilig. Sabi niya, ayoko niyan, hindi ako kumakain yan. More on, si BK, yung merienda ba niya is yung banana Q, kamote Q. Alam mo yun, nabibili sa hindi yung mga cookies na yan. Mga mamon, ayaw niya. So, ang dami pang mamon doon. Kaloka. Dali ko nga yun sa mga bata na lang sa store. So, yun. Wala nang pinagkukuha Kaya naglista na ako. Ito lang yung mga kailangan namin, guys. Yan. Nilista ko na. Kaloka. Si Dampot So, yung ngayon, mga basic lang yung yung hotdog. Gusto ni Chris hotdog daw. Sa umaga kasi magbe-breakfast na siya. Yung tocino, chicken nuggets, egg, Milo, coffee, milk, Yakult. Yan. Matakaw dyan si Chris sa Yakult. Bread, tapos sugar. Tapos yung chicken, pork, fish, oil, pork cubes. Tapos sa naman sa toiletries naman. Madami pa tayong doon Hindi ko yata nalista yung tissue. Marami, nasa taas lang. Downy, powder, yung panlaban na powder, yung bar, shampoo, conditioner, tapos yung Joy. Importante kasi yung Joy. Ayun may milk na nakalagay dito. Chocolate. Tapos bigas. Ayan, bigas. Tapos cone for poknut. Kasi balitan ko yung cone niya at natatanggal yung ngayon. Kasi dapat yun kay Stifler. Tapos dog food. Yun. So, ayun lang. Tapos breakfast kami, di pa kami kumakain. Yeah. Palit-palit din ng damit dati. Ay siya, kanina gusto ko rin ng repeat performance. Kasi guys, aminin natin. Alam nyo yun, minsan di ba sa pantalon, siya nga talagang as in, ilang buwan na yung niya doon, yung mga shorts niya doon. Ayaw niya palaban. So, nakaano lang guys.
Kita ko eh. Lumalangoy sa putik eh. Kita ko sa pantalon guys, hindi ko agad yan nilalabad kasi ayoko pag bagong laba. Matigas no? Ang tigas lang na yung maong. Parang hindi komportable. Pero kapag ilang suot mo na yan, ang sarap na, di ba? So, minsan di ko lang naman di suotin. So, paglalabas wala lang. pang 5 minutes, ibalik na eh. Oo. Yun. Tapos sa eto TMI to pero sa mga kaano ko yun, nahiya tuloy ang bigla. Alam niyo yung bra? Sino sa inyo umuulit ng bra guys? Itaas ang kamay. Huwag na tayong huwag tayong magpanggap. Kasi minsan pinantulog ko lang naman. So ulitin ko siya kinabukasan. Pero siguro hindi yung pwede sa mga lactating moms, lalo na yung Maasim. oo, kasi umaasim yun eh. Pero pag ang bango-bango niya ngayon, naamoy-amoy ko siya minsan. So, ayun, amoy sabon panlaba, 'di ba? So, yun inuulit ko yan yung bra lang naman. Huwag na tayong umulit ng Diyos ko, ng panty. Side A, side B. Wala, for fun lang naman to guys. Pero, ayun, yung meron naman tayo minsan talaga mga inuulit-ulit, diba? So, ayun, shorts, halimbawa, ngayon, alis kami, mag-grocery. Kumuha ko sa bagong tupi na shorts. Tapos, ayun, sasampay ko lang muna siya doon. Kinabukasan, pwede ko pa siyang ulitin. Kasi nagpapalit ako ng shorts sa bahay. Naka-boxer. So, komportable ako doon eh. Ayoko ng anything pa na basta, alam niyo yun, may certain cloth lang tayo na Certain level of stinkiness. Kago. Komportable lang tayo, 'di ba, sa ating bar. So, mas feel ko yung mga butas-butas eh. Kaso wala eh. oo siya. Kaya lagi siya guys walang damit sa loob ng bahay kasi doon siya komportable. So, mainit. Ang init, yes, ang init. Kaya minsan nasasabihan tayo sa vlog, 'di ba, na ano ba yan, kumakain, walang damit. So, sobrang init naman kasi guys talaga sa Pinas eh. Kung ang babae nga, pwede lang maghubad. Maghuhubad kami guys. So, ayun, bear with us na nandito sa tropical country. Tropical na ba tayo? Yes. Oo. Actually, it's a temperate zone. Init eh, no? So, ayun. Ang dami ng chika niya, no? Aling Mapi. Tapos magbabayad ako ng bills. Diyos ko, si Smart, paulit-ulit na tinatawagan, kala mo naman kaloka. Yung Smart mo, linya mo. Pero mababa yung mo ngayon kasi minsan nag-over siya sa limit. Ngayon mababa, lagi lang 600 plus yung binabayaran ko. So, ayun, tapos bayad na yung sa Meralco, yung sa lang babayaran ko ngayon sa Sun Life namin ni Chris. Sa credit card. So, yun lang. Bayad tayo ng mga monthly bills natin. Ang hirap pag-budget kapag ang dami bayarin. Tapos, dados ngayon bukas, Sunday, ay wala. 4 yun papasok. Kasi sa sasakyan naman, every third day of the month ako nagbabayad. Or yung kuha sa bangko, checking account. Yun lang, kailangan hindi mo siya lagi siyang may pondo guys, kasi mahirap makalbugan. Kaloka, mapapahiya tayo. Ito ginawa ng one way muna no? Yung sa Libertad. May mga nagano na kasi dyan mga nagtitinda ng mga prutas, mga pamaskong stuff. So yun, ginawang one way na pa-Arnaiz hanggang palabas ng ng Sergio Osmeña. Grabe, puno agad. Dyan, reserve na yung iba. Wow, hirap. Ikot na naman tayo. Pag wala, doon tayo sa hindi, sa Harrison na lang. Sumakot doon lang tayo, Mark. Sige, try natin.
Oh, wala na din dyan, no? Pabalikan eh. Ito na. Para mabilis. Rocker Marley. Gusto ko sana dito at ano, may bills payment na sa hypermarket. SM, di ba? Kompleto na. So, wala maparkan. Ay, ang cute ng ano niya, oh. Yung tapakan niya. Ano? Ganun lang, oh. O yun dapat eh. Eh, mamaya mga ako, di mo ba mapansin, masubsob ka pa dyan. Sus. At least yan, bar eh. Gusto niya patanggal yung ano, yung tapakan nito. Eh, ang ikli-ikli naman, mabias ko eh. Kaya ng ano ko, legs ko. Kailangan ko ng tapakan, syempre. Walang parking, labas tayo. Change location, guys. Dito kami sa Harrison Plaza na lang. Ayan, dami pang parking eh. Dito dati, kaliwa. Yun. Dati ito ang sikat na eh, no? Harrison sarado. Plaza. Sarado pa ba? Hindi. Ayaw nga, no? Why? Bagsak si Kalbo. Nanonood yan. Pero Borlogs. And of course, si Miggy Chot. Morning! Oh, kaloka. Ayun guys, nakarating ka na lang mo, alauna na. Kaloka. Kasi, nag-open pala yung Harrison 10 a.m. So, inantay namin. 9:30 nandun kami. Tapos, inantay na lang namin mag-open. Ayun. And, pasado alas 3 na guys. And, nanginginig na naman ako sa gutom. Kasi nga, alauna na kami nakarating. Tapos, nag-edit ako ng vlog. So, yun. Nagluto lang ako ng, ano ba to? Sardinas. Sa ano, basta, yun na, gulay. Wala na tayo sa ano. Gutom na tayo eh. Sigarilyas, tapos pechay. So, yun, inasiman ko lang. Okay na yan. Panalo na yan. Tapos, yung rose gold. Rose gold ba tawag doon? Ay, rose gold. Anong ano to? Rose bowl. Na ano, na sardinas. Wala kasi siyang ano, kaya siya talaga fave ko ngayon. Thank you sa nag-ano sa akin, sa nag-suggest sa inyo na i-try ko to. Super yummers na. So yun, with sili, dudurugin ko dito. Yan, panalo na yung ulam na yan guys. Madali ang luto. Si Chris kumain na ng ano, yung century tuna. Okay na pala siya. Ano siyang lagnat. Tapos si daddy, niluto ko ng spam kalahati. So let's eat. Nanood sila dyan. Tapos bumili na rin pala ako ng ano, ng panibagong tablecloth kasi punit-punit na yung nandito. So tapos hindi to madulas. Hindi mo tinakpan yan. Baka mamaya nilangaw-langaw na yan. Jesus! Tamang daming langoy. May flavor shots kanina sobra. Sabi ko ibigay sa mga dogs eh. Baka ulamin na lang din. So kain tayo. Anong palabas yan? The box. The box. Bakit daw the box? May ano daw, may boxing daw. Boxing. Kain tayo guys. Ayun, natutuwa akong manood ng mga mga mukbang video ni Ana Kayo tsaka ni Tony Sia. Kaso, grabe, nakakatulo talaga ng laway eh. Ayun. Hindi mukbang to guys, kain lang tayo. Mag-include lang tayo ng content clips sa video. Sarap guys, promise. Basta sabihin nyo, OA ako pero super sarap talaga yan. Dito lang mabubuhay na ako. Anything na gulay, igisa sa sardinas, sorbet. Yan, tapos dudurugin lang natin yung sili. Yumpers! Rose bowl. Thank you sa nagano yung nagsabi na nagsuggest na try ko yung rose bowl.
So, ayun nga. Kaya every time na mag-grocery kami, may hanap po na roast bowl. Yung sardinas na ano. Wala kasi siyang ano, daddy. Wala siyang... Oo, tapos yung scale niya. Kaliskis. Meron, may kaliskis yung iba. Di ba guys? Ayun, kaya tayo. Sarap. Durugin pa yung durugin. Ay, matis pala. Gulat ako pala ko sili. Tulog si ano, tulog si Sir, tsaka si Pimpin. Nagsisiesta. Ay, para sa tutulong na si BK. Tutulugin sa anong araw. Wala sa oras kain namin, no? 3:15 na. Good. Ano gusto? Pomelo lemon. Sarap yan. Hamas yan. Yung pomelo juice, nilalagay mo siya ng ano, ng lemon juice din. Hamas, diba? Sus! Hello ka. Mukha kang kengkoy. Bilisan mo. Kala ko kilamagi ito. Ba't kinain mo na? Pati kumakain. Nasikman ko. Yung sile. Gulay. Tansat. Ha? Panshots na ikaw na kumain. Wala ng face ko, sabi ni Daddy. Pag ganyan mukha mo, parang ano yan? Manibalang na kamatis. Manibalang na kamatis. Handa na sumabog. Meron pala. Baka sa rice din ako. Sarap. Hindi ko talaga tayo pang ano. Spam. Hindi ko nagkasarapan yun. Sila gusto nila yung spam. Lalo yung sa dad. Ayoko. Ang alat-alat. Jenny! I'm okay. Sarap kasi medyo maasim guys. Lagyan ko siya ng kalamansi din. Sabay silang dalawa lang. Wala na kumakain. Ayun na kumain. Anghang. Natabaks na rin yung babae. Ayun ba ba yung mga bata? Tabak, kinukulong nila? Are you taking any of this seriously? Araw-araw. Ano, Mickey? Hindi mo siya ng one shot daw nila. Mickey cute. That we can eat while our children are starving. I have to eat, don't I? Iba pang lasa ko eh. Para sa may mayonnaise. My gravy. Basta naging fast food na yung ano eh. Hindi maalat yan. Pangit. Kasi ito sing na flavor. Pero yung original flavor niya is maalat. Wala nang duto. Kaya nga less sodium na nga Kasi hindi pa rin siya tayo. Masarap, grabe. Iba na yung mata niya eh.
Mangain na yun. This one is the mention. But now you can tell. The more na maanghang guys, the more na masarap. Nakakagana. Heartburn. Maggie. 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 Kaya ang laki ng tinaba ko ngayon. Lalo na sa ano, sa chan area. My God. Try tayong magmukbang daddy, puro ano, puro isda, crab, seafood. Sa'yo yung ano, sa'yo yung lobster. Gusto mo yan eh. Gusto mo na. Gusto niya. Kaya tayo ulit. Lo! Kinain na naman. Ay, grabe naman yan. Kumakain tayo tapos may ganyan. Nakalimutan sila. Kadurder naman yan. Ang takas eh. Kaloka kayo. Seryoso. Sarap-sarap ng kain. Makinood tayo guys, habang may araw pa. Horror yan eh. Creation of Annabelle. Walang ano, walang nakikinood si Daddy lang. Mga takot eh. Walang maingay. Diyos ko, pag gabi yan pinanood lalong, wala na, nagkatakot na. Kapag-edit na ako guys, 2 vlog. Absent ako ng 3 araw. So, 2 vlog lang yung na-upload ko ngayon. Manood muna kami. Ayan, bagong pelikula. Ay, bagong pinapanood. American Assassin. Ayan, tapos na yung Annabelle kanina na puro sigaw. Puro sigaw. Ayun guys, since it's 6:30 na, magluluto lang ako ng dinner, and for tonight's ulam is adobo, yan. Pero babad ko muna siya ng mga 15 minutes or 10 minutes, or kung nagmamadali kayo, since na 6:30 na guys, ano ko lang siya, slow cook lang siya para masarap manuot yung yung linamnam. Ang nilagay ko lang sa kanya guys, pag pag nag-adobo na ako, hindi ko na siya nilalagyan ng onion. So, lang, madaming bawang, paminta, tapos toyo, suka, and laurel. Yung lang talaga, yung main ingredients lang talaga ng adobo. Tapos, nag-add ako ng sweetness niya is oyster sauce. So, yun. Takpan na natin siya. Ito na lang takip ko. Sa rice cooker. And, buksan na natin. Yung pinakamababa nito is 5. So, ayan. Slow cook lang siya. Na ngayon, naghahanap lang ako sa Lazada ng chair cover. So, ayun. Kung may alam kayo guys na mas mura kasi dito is Maharlika, nasa 506 each. Ilan yung sabagay 4 lang naman yung kailangan ko. Or 6 na para lahat sila meron, diba? 500. So, nasa 3,000. 3,000 for 6 na naupuan. Para sa Pasko naman maganda-ganda. Sa Pasko pala, hindi na kami uuwi ng Babaisiha guys. Ayun. Sabi ni Papa, wag na muna din daw. So, dito na muna kasi ako mas bet ko rin na dito. Kasi diba,
ito ang bahay namin sa ngayon. So, gusto ko dito kayo magpasko tsaka magbagong taon. And then, kunin namin si Mudrakels ni Froggy. So, yun. Baliw-baliw naman. Ayun. Andito na si Groot. Laters ulit pakakawalan yan. Kasi naligo na si Chris. Yung dalawa naman. Naglalampungan pa. Lalaro. So, ayun si Dingdong. Sige, sa takbo tong dalawang to. Dingdong naman, ayan, narinig nyo. Nag-iingay na. Sa bagay, lagi namang maingay si Dingdong. Ayan. So, kailangan ipasok na. Di ba, Groot? Ano nga pagsasabi na ito ni Mami? Sabi ni Groot ay, Groot! Ay! Ayun, nakita niya na si Dingdong siguro. Naamoy mo na? Wag, si Dingdong. Wag ka lang. Tsaka lang. Sara na natin. Ayan. Ganyan siya kaano kay Dingdong eh. Friend yun, ikaw naman. Friend yun. Hoy, the Junior. May gitot. Tama na po. Papasukin mo na si Junior. Junior, tulog na. Tulog na. Naijat dito, Bill. Pasok na yung baby sa crib. Tada! Si Maggie. Ayusin mo yung ano ni Maggie. Kama. Yan. Si Grutin. Tanggalan mo na. Atuwal agad eh. Yun. Sus. Oh. Lalabas. Doon siya nakatulog katabi ko minsan eh. Sa lalim. Tugtog mo yan, di. Ha? Papatugtog siya. Ayan eh. May speaker lang kami dito, oh. Ayan. Ganda ang tunog niya. Parang all surround system. So, yun. Kaya na guys, good night na. Tapos na naman ang pangalawang araw ng December. So, bukas is Sunday. Ano ba? Wala. Dito lang din kami sa bahay. Wala kami pupuntahan. Simba, yun lang. So, night. See you bukas. Good night, Daddy. Night, Grootin. Groot? Night. Si Moggy nagtagi mo ba? Night, Dingdong. Junior. Hi. You're so cute, Junior. Parang baby na nasa kunan. Ayan. Night. Bukas pakita ko si Poknat. Nilagyan ko yung ano nung kanina. Hindi pa namin siya nadadala sa ano guys sa vet. Kasi nga nag-grocery kami kanina. Diba inabot kami ng alauna dun sa Harrison Plaza. Sa Shopwise. So, ayun. Pero nilagyan ko siya kanina ng ointment or cream. Ang bilis na tuyo nung ano niya, nung sugad niya. Tapos nakatulong pa yung kunya na hindi niya naaabot, hindi niya nakakamot. So bukas